So guys, welcome po ulit ngayon sa YouTube channel ko. So may parcel na naman ako dumating. So titignan natin siya. So ito nga pala, super oil ni MASO. So tatry ko siya ngayon sa smash ko, mag-change oil ako. Yun nga, nagde-drain na ako ng langis. Change oil at yun up ako. Tatry ko naman tong langis. Yan, so ito siya. Yan, ang hirap ang video. Isang kamay lang. Maayos na may pagkakabalot. So maganda daw kasi itong langis na to. Tatry natin sa smash. Nagbabasa-basa din naman ako, tawag dito, maganda naman na review. Tas mga nababasa ko, pwede naman daw siya sa manual. So itatry ko siya ngayon dito sa smash ko, semi-automatic. So pwede siya sa mga decambio. So testing ko siya ngayon. So ito na siya, may libre siyang sticker. Yan, speed tuner. Tapos ito yung langis. So 1 quart 1 liter to. So yan, change oil natin yung smash. Tapos tawag dito, oil filter papalitan na rin. So panoodin nyo na lang. Tapos yung review nito, siguro gagawin ko ng part 2 na lang to para sabihin ko kung okay siya o hindi. So yun guys, so, itong timing mark nakatapat dito sa may cylinder head. Ito dito sa madilim. Ayan, dahil nakalabas yung T dito. So ibig sabihin on top na. Pag mag-tune up kayo, yun yung timing. Ayan. So ang gagawin ko ngayon, may filler gauge ako dito. Filler gauge. So ang gagamitin ko sa intake is 0.04 na millimeter sa intake at 0.06 millimeter naman sa exhaust valve. So yun guys, tapos ko na siya na tune up. So, okay na to. Papalitan ko naman niya yung oil filter. Yan.
yan, pakalatin muna natin lang naka-off muna yung susian. Agad na siguro yan. So yan mga paps, napakatahimik kayo ng makina ko. So yan, pakinggan nyo na lang siya. So yun lang, thank you. So yung part 2 nito siguro yan, so 13,000 yung tinakbo ng motor ko. So sa 16,000 siguro, 16,000 kasi sabi nila pwede daw tumagal to ng 3,000. So after 3,000 magre-review ako doon. So pakiabang na lang.